Kuya, ano bang experience niyo nung sa UPBR? Masaya ako naman. Masaya lang? Bakit masaya? Dahil nandun yung Gracians. Gracians? Gracians ba tumugtog? Grace Not pala. Ano pangalan ng vocalist nun? Eunice Evangel Katadman Jorge. Ayos ah. Natuwa ka ba? Oo naman. Sulit naman yung binayad mo. Oo naman. Bakit? Nagbayad ka ba? Nagpatata ka lang. Nagbayad ako. Bayad ka. Magkano ba ticket dun? 120. Ha? Ah! Ay, dog. Yung album ko, binabas. Ano, may album ka ba ng Gracians? Ay, May ano mo ba yung Meron, Grace Note? meron. Labas mo, labas mo, labas mo. Labas mo, labas mo. Uy, camera ba yan? Camera nga! Yay, camera! Uy, meron ka bang kanta ng Grace Note? Pwede ba sample, kuya? Sample. Sige lang, isa lang. Sample. Isa lang naman. Kantay mo. Sample. Stop. Pwede ako. When I dream about you. Sample na yan. Sige na. Kaya ko yan. Oh, kaya ko yun. Di ba kinanta mo yun sa bistro? Lilit. Kaya ko yan. Galing mo. Kuya, pwede mo ba picture? Oo nga, pa-selfie kami lahat sa'yo. Sige. Album niya. Anong message mo sa Grace Note? Masaya naman. Message mo sa Grace, no? Anong experience mo nakaligtas ka sa Bastang Florida? Hindi nga, ano masabi? Anong message mo sa Grace Note kung sakaling makakarating sa akin lahat ng video na to? Sabi mo, Sana samahan ako lagi sa mga event. At sana ilibig. Libre ka nila. Sana isasama nila tayo kapag pumunta tayo sa mga gig o kaya sa ano. O pwede ililibre tayo ng basta-basta. Anong basta-basta yung kuya? basta. Anong basta-basta yung kuya? Ano yan? Kapag VIP. VIP! Ano? VIP sa bistro, boss. Sabihin mo dali. VIP nga yung malapitan mismo. Oo, sabi Parang ganito. Hindi, yung VIP na pwede malapitan kapag nakipag-pink. Pag big. Ano yung pink? Ano yung big? Ano message mo kay Eunice? Maganda ba si Eunice? I love Ang ganda mo. Ano? Kinikis mo kayo mga Nakikitim ka, kuya. Kuya, nagguguling camera. yun, sabi mo, kinikis mo ba yung monitor ng laptop sa mga ginagawa? May picture si Eunice dun sa naman, di ba? Pwede mo ba siya i-kiss dun? Ay, baka makina yung sex. Tapos na ba yung interview? Okay na. Tapos sabi mo sa kaso ni Pong na bago. Kaya naman si Bulalo, Lord. Tatay ko ba yun? Okay na. Okay na. Thank you, kuya. Thank you. Okay na kayo dyan. Nabati ko kay mama nito, yung anak niyo po. Ayaw. Pauwi. Papawin ka na daw, okay lang. Uwi ka na daw, sabi nila. Bakit? Papaluhin ka ba sa inyo? Kapaluin. Anong ginagawa niyo sa inyo? Di ba nung sasali ng truck eh. Isa ng table. Gusto mo ba sumali sa Gracians? May tubo kami dyan. Tapos na naman. ako. Hindi naman M5 Crime Buster. Tawagama ka ba? Joke lang. Nakakama kami. Tawagama ka ba? Pakamay nga. Power Rangers. Pakamay. Joke lang. Ganito yung Crime Buster. Sige nga. Paano ba yun? Ito yung Sonto tapos. Uy, gagi. Roy, sa inyo. Hindi. Silahin mo. Di mo ba alam may kamukha ka, kuya? Okay na, babay ka na. Ano masasabi mo sa mga fans mo? Ayos lang. Hindi ka may mga fans na. Kumakain. Sa kabila. Fans! Sa kabilang camp. Oo, sabi na. Ano masasabi mo sa mga tao na Magbabay ka na. may party? Babay ka na, no? Kasi mo naman. Sabi mo, bye-bye. Babay na. Bye na.